هدي بعده. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Banda dengan penautu nautu ano? Baik, apa patuloy niyo ba? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kautu besar. Ay piyang amamasa na igira especially kapag pambating pang Kristiyano o hindi pang relihiyong Islam, ang galing natin bumati pero pag salam wala tayo eh. Diba? Ang galing mong bumati ng Happy New Year, Merry Christmas, pero hindi ka namang nagsasalam sa kapwa mo Muslim. Tinatamad ka pa. Al-Muslimu man salim al-Muslimina mada? Biyadihi wa bilisanihi. Ang tinatawag na isang tunay na Muslim o katangian ng isang tunay na nagsasabing Muslim ay yaong taong bumabati ng pandaigdigang pagbati ng mga Muslim, at ito ang Assalamu Alaikum sa pamamagitan ng dila at ng kanyang kamay. Nagagawa ba natin ito o hindi? Or namimili ka lang? Pag ayaw mo, sorry, litar bate. Subhanallah. Diba? So kailangan, tingnan nyo ang pagsalam, sunnah. Ang pagsagot ng salam, fardu kifaya. Ibig sabihin, pag may nagsalam at lahat tayo dito, ni isa sa atin walang sumagot, lahat tayo pinamuhian ni Allah. Unless may sumagot na isa. That's why kapag magsasalam ka, always plural. Always sasabihin mong Assalamu Alaikum. Always kum. Kahit isa ang kausap mo, ang ginagamit ay jama'. Kum. Diba? Kaya dapat bigyan natin ito ng pansin at diin. Okay? So last, uulitin ko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dengarkan, niya swasiran. Niya basa Diyos sa anak nun. Okay. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ako po ang inyong kapatid, Muhammad Khalil. At ang magiging paksa ko po sa inyo sa mga oras na ito na ibinigay sa akin ay ang gabay tungo sa tamang akida or paniniwala or pamamaraan. Okay? Okay na po ba? Okay, pero hindi okay yung screen eh. Okay. So, inshallah ta'ala, wabillahi tawfiq wal hidayah, sa abot ng ating makakaya, ay magbibigay tayo ng ilan lamang sa mga basic na kaalaman patungkol sa mga sa tinatawag nating gabay tungo sa tamang akida. Always nilalagay natin ang tamang akida. Bakit? Kasi maraming iba't ibang uri ng akida pero hindi lahat tama. Kaya dapat bibigyan natin ng linaw kung ano nga ba ang tamang akida. Inshallah ta'ala, pakinggan niyo po, hinihingi ko po ang inyong malawak, malinis na pag-unawa at malakas na pandinig biidnillahi azza wa jalla. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Nakikita nyo ang dalawang word na yan? Dalawang word sa panahon natin ngayon na yung iba, wallahu a'lam, pag naririnig ang dalawang word na yan, nag-i-hysterical kagad. Nag-i-hysterical pero hindi naman alam ang tunay o literal na kahulugan ng dalawang word na ito. At yan, insyaallah ta'ala, ang bibigyan natin ng linaw sa bawat isa sa atin sa mga oras na ito. Wabillahi tawfiq wal hidayah. Okay?
Aqida, at ang tinatawag na bid'ah. Diba? Ang aqida and bid'ah hindi naghihiwalay yan. Dahil pag mali ang iyong aqida, dumadami ang gawaing bid'ah. Kaya hindi nagkakahiwalay yan. No? Kaya hindi nagkakahiwalay ang dalawang bagay yan. Panoorin po natin at pakinggan mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Next slide po. Tayyib, ano ang aqida? Diba? Naririnig natin aqida pero hindi natin nalalaman kung ano nga ba ang kahulugan nito. Meron tayong tinatawag na lugatan at istilahan. Ibig sabihin ng lugatan, literal na kahulugan nito. Meron naman tayong tinatawag na istilahan, ibig sabihin pang-islamikong pagpapakahulugan. Okay? Na kailangan natin malaman ito. Tayyib, aqida, literal na kahulugan. Lugatan. Ano ibig sabihin? Hinango mula sa salitang aqd. Parang kontrata. No? Aqd. Na ang kahulugan ay tali o buhol, nakatali or nakabuhol. Next please. Sa istilahan naman o kahulugan sa pangrelihiyon, mga ulama sa aqida, ang aqida ay ang paniniwala o pinaniniwalaan ng tao sa kanyang puso. Okay? At kanya itong tinitiyak bilang kanyang relihiyon at panuntunan ng buhay. Okay? Kaya nga sinasabi natin, pag mali aqida mo, mali din ang ibada mo. Okay? Pag mali ang aqida, mali ang ibada. Wallahu a'lam. Okay. Mura na ako ko. Bana ka ba yung panakurian? Actually, hindi ko mother tongue ang Maranao, pero subukan ko po, kasi Tagalog po talaga yung pananalita ko. Okay. So, bismillah. Ay, yan na yung ang aqida, okay, ay ang paniniwala ng tao sa kanyang puso. So, kapangin na rin yan. So, iman yan, sikuyamanan yan na puso yan. Ayamanan yan at kanya itong tinitiyak bilang kanyang relihiyon. Ang makambupukan sa ikuyamanan yan na puso yan, giya iiyagamakan. Giya iipiw na ayamanan yan na aqida. At panuntunan ng buhay, ayamanan yan na sukapagintaw sa dunia na ipupang doon yan ka. Take note, Islam is not just only a religion. It's a perfect way of life. Okay? So, Islam na kanabas ka niyan matag agama. Kanaba matag agama sa Islam. Kaso Islam na tarotop akapagintaw. Aso lang ulo kapagintaw ka na ipang daon yan ka. Ipang daon yan kay itinda ako sundi itinda. Ibang daon yan kay ken abu sudiken, ibang daon yan kay ukit-ukit, naginan i-agama mangurikun wa Allah subhanahu wa ta'ala. O di kaya'y ang matatag na pananampalataya na nagdudulot ng intensyon, salita at gawa. Abuat tigyan suka pakambagan. Waya maanan yan na niyat ka, abu sukat ka, nabu siya maanan yan na galbak ka. Naginan ipulutuan sa kahulugan pang istilahan sa ikuyamaanan yan na aqida. Next, sa madaling salita, ang tangwat tigin sabu-sabu mas sabu-sabuta, ang kahulugan ng aqida ay anumang pinaniniwalaan ng tao na walang pag-aalinlangan o pagdududa. Kaya tigin na putuan na aqida na supaming manaran na kaso siya di kaw madudua-dua. Di kaw maanak. Tetak na pamikiran ka, tetak na puso ka, naginan ipambatuan sa aqida. Okay? Next po. Okay. Kahalagahan ng pag-aaral ng aqida. Kapiya. Wayamanan yan na kapaganad sa aqida. Ginamiya katas-tas sa iya usay na ayaw buwan tanong na punto, ako ba kalo-kalo na makanggay siya kita noon na. Okay? Tayo.
Paganay ron natin ang akida ang siyang pinakamahalaga. So atigin sa akida ay pinaka-importante. Pinaka-importante. At pinaka-obligadong kaalaman bago pa ang mga ibadat. So atigin sa akida, so kapag sa akida, na miya ka-importante, nagumiya ka patot-patot asabot. Pinakapatot akinang na nasabutan o manusia. Gubuso pitibarangan ang mga simba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kami tintanong kaaloy basta aribat sa aqida na karibat sa simba. Agus ayamanan na ibadah. Ha? Na naman ito kami aloy rin natin na pinakapatot asabutan tanong. Aso Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitero yan, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Ay katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na igira ikabubayar kang Allah sumapiya. Kapag ginusto sa'yo ni Allah ang kabutihan, igira ikabubayar kang Allah sumapiya. Nasabutan na kaswagama. Subhanallah. Ay ano to? Akasakit yan na inom ka pandisa buta pipya swagamang ka kadir ka pang kabaya Allah udi nadar ka pan mapadalang sumapya kaaya mati tua mapya nasuka sabuta sa ikwagama kataman sa din ka sabuta swagamang ka ha nakapagpakalubay o simba na bukap karibat o simba nga po Allah subhanahu wa ta'ala ha kanaman sugmatwa na iman ya iman tanong isa ada pata sabutan ka sa iman naso iman na ilmu akala asabut ka o di na ilmu ka sagyang kutwa siya nakapagabagara para tiyan nakasabut ka kapagabagara manan yan na ilmu ka sabut ka pakaibaratan tingin Nabi sallallahu alaihi wasallam raka'atay al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Dua rakaat as-sunnah ang una ang pen-fajr na mapiyaw tuwa di sa dunia adu sumapapadal mo. Nasusuma sabut na bumabura-dura dun. Nasudirong sumasabut. Ano nga kansan? Mas mapiyaw tutulog ako ang nabing ako. Ay to kayo. Panay buto na raka. Ha? Nagina ni Isa kinanglan na sabutan kanya. Aso sabut nas kanyan sa iman. Kakala asabut ka nakabagar o iman akapapakabagar yung maanan yan na para tiyayang ka. Tayo, pangalawa po. Pinag-aaralan at itinuturo natin ang akida bilang paggaya sa mga propeta at sugo ni Allah. Ha? Igira di ka di ayakapya o kapag nagsagatara iyo pamaabitiara na ayamaanan yan na pagkipang dao sa ginawa. Sa ayamaanan yan na akida aayasuan tano prawatan tano na su Muhammad sallallahu alaihi wasallam gusto mga subuan yan. Ha? Ipagdagdaro ka kung anto na ay mga sunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam anto na ipagkapakay na kung anto na ay dikapakay. Tayo. Balik ka saglit. Tayo. Na kung saan ang kauna-unang itinuro nila sa kanilang mga nasyon ay ang tawhid. Kapatid sa pananampalatang Islam, pinakadakilang kautusan sa mundong ito, kauna-unahang utos na pagsambang ipinag-utos sa mundong ito ay ang tawhid. Ang tawhid o ang pagsamba sa nag-iisang Diyos at wala ng iba pa. Yan ang tamang akida. Ha? Yan ang pinakapangunahing itinuturo sa tunay na akida. Ang matuto kang sumamba, kilalanin ang nag-iisang Diyos. Ay ang pinakapagampaganay, pernero, adipagana din si ko ayamanan ng akida. Ha? Kaaya pinakamala, mapunid, asubuan wala asimba. Ini subuh sa dunia nasa kanyan su tauhid. So kapag isa sa asik wallah as kanyan su la ilaha illallah.
daat Tuhan ang kapapatutan sa ipubutuan asimba inunta na su Allah subhanahu wa ta'ala. At ito ang pinakaunang pinag-aaralan sa aqidah. Ini ito. Adong kaganad di paganad. Ha? Kinanglan nahihirap kaganad ka sa aqidah na kinanglan ako kilalang kasukalingan. Laging susabaad, lagi do mga kaibayo natin sa ikwayamanan niyan na mga simba sa barahala, ino irano to masusuwa ay di ilan tanto makakanal sa maanan niyan na aqidah. Ino silang simba sa mga ribulto, imahe, la hawla wala quwwata illa billah. Next po. Pinag-aaralan natin ang aqidah upang maituwid at maitama ang ating ibadah. Anto na ikaboya ka? Miyak tay-tay ka ngelbok sa simba ko Allah, ada baong tiarima, kamariribat sa aqidah, antawa ka, benar ko ad na simba nga ama ito na kailangan korek. Ani mapir? Ha? Nangan mo ito, ribat. Kadapat na madakal kay simba na korek. Ito di mapir. Ang tiyong pama ko ba kay beratan? Pasasad ka ako. Nakurip suko kita mo sa sadka na di ko sumbo yang mapiyuto. Dapat natigo Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sekalian su Allah, aina daniyan su kapatay na busukaw yabuyag askanyan ito matanganun. Ngayon to, ang kanu kata pengiru antawa asir kami pinakamapya sote ikapagamali na simba-simba. Naman ito ka kung bituro Allah madak ni simba kaya bituro Allah na so pinaka sote. So pipi-pian yan nun. La hawla wala quwwata illa billah. Pakaibalatan no, ada ba susugatan ka? Mapasang ikapagana. Miya pasa-pasay kasi sadka. Miya pasang-pasang kapag umrah, miya pasang-pasang kapag hajj, na dasumbayang. Ano na ito? Alam niyo po ba ang limang haligi ng Islam? Ang haligi ng Islam, 5, tama? Shahadatayn, iqamatus salah, ita'iz zakah, wa sawmi Ramadan, wa hajjil bayt man istata'a ilayhi sabila. Magkakasunod yan, hindi pwedeng magrambol yan. Tayo, anong pinakauna? Sumaksi tayo na walang ibang Diyos na karapat dapat sambahin maliban kay Allah. At si Propeta Muhammad, sugo ni Allah, minsahero ni Allah. Misaksitan mo, correct? Correct? Anto na ito malulog? Sambo yan. Nailang ka, tumipak ka. Baka bubak. Ikadua ko kasa kasi nasusamba yan. May naman kami niya na kakadaan. Minsan katakan, ada kan makaswasumba yan. Di pupuasa sa bulan Ramadan, ada yung makaswasumba yan. Niya mag-hajj, niya mag-umrah, di makaswasumba yan. Niya dak-dak labubak saya. Kenapa bubak saya? Mula mana ini gasulnya na bubak. La hawla wala quwwata illa billah. Naman sukatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu 'ala al-'abd yawm al-qiyamati as-salah. Pagang-paganaya pumagituman ko amal, amapiyaw uri pun wallah sa alungan na mauri na susambayang. Fa in saluhat saluhat sa'iru 'amali. Wa in fasadat sair amali. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam pag na po nagituon ko amal ka ama pia na susambayang. O makaapas na sulangon amal ka ama pia na pagkapas. O di pagkapas sulangon amal ka ama pia dia kita kapas. Ay ano to na susambayang igun si ulangwan no amal tanu ama pia. Na ilama kaya kay bubagak. Nama kaya kay bubagak. Napakausuko. La hawla wala quwwata illa billah. Nakinanglan na sabot ang tayo ni mga wipon Allah subhanahu wa ta'ala. Kailangan ito? Pagpakati ulin niyan,
ayamaanan niya na pagpukuri kaniyan, salamaanan niya na simba nga si kuwangga. Nakinanglan na, pagkukurik ka no, tudita na tudiga paganada. Bismillah. Nakasalalay sa akida ang kaligtasan ng tao dito sa mundo, higit lalo sa kabilang buhay. Yes. So akida, namanan yan na gina ni isa. Akap pagtagumpiang kasagyang kaya dunia na ayamala na sa alungan ng mori. Kasi ka na ayamanan yan na makatitiwin ka. Tayo. Next po. Ang pag-aaral sa akida ay mapangangalagaan at mailalayo tayo mula sa shirk. Ano mo? Yan ang isang tunay na akida. Ilalayo ka sa shirk o pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ang tinatawag na syubuhat, kalituhan. Ha? Swatig yan so kapag ganad sa akida na ayamanan yan na swatig yan so kapag ganad sa akida na ayamanan yan na magpagkaawat kanyan, pagkaawat kanyan si ikukapanakuto. Agugyang kutwa kada o yakin. Di kang liman dua-dua. Ha? Agugyamanan yan na si ikukmatuan abid'a. Inshallah maganda no sa linaw na paniniwala at gawain. Nasang kapag siba pagano ayamanan yan na nakapaganad ka sa akida. Okay? Next. Ang pagkakaroon ng kaalaman sa akida ay mas lubos nating nakikilala ang kadakilaan ng Allah. Kung nga hilang totoo yan. Sa ilmo ka sa akida na mas pagpakabagar na pagpakarani ka kukadlan. Ang katukawan ka sa mga benar. Ha? Katukawan ka sa benar. Okay, next. Katangian ng isang tunay na akida. Katangian, Tauratig yun yung mga sifat. Ano man ay kaklanto ka kurong sa akida na pure, so di niyan di ipamangda o. So akida o. Kenapa tahu? Ay sama sa talimang ka nagpuan na tao. Kenapa ilmu? Ha? Kenapa ilmu? O pure ako pagganadi ka sa pure akida na di ka pendalilan sa manusia. Kaso manusia na karibat. Aya inda nila kanaw anto na ay benar. Ha? Ilmu. Nagina ni pure kapaganad sa akida. Anto na ay mga sifat o ayamaanan niyan na pure aqida, tunay na aqida. Bismillah. Una, ganap na pagsunod sa Quran at Sunnah. Sang-ayon kayo rito? Sang-ayon kayo? Siyempre. Kinanglan na paganaya sifa o pure ilmu aqida na dapat na purati ang tanong, ipinulalan tanong, Quran, ago, Sunnah. Na ang tunay mga dalil yan, Bismillahirrahmanirrahim. Basihan ng isang tunay na akida, ay nagbutuan tanwa syuruto sihhatil akida. Duwat di man syarat para sa akida na matero ka benar. Matero benar. Kaganay ron nagbutuan sa al-mutaba'atu. Ay mana al-mutaba'an na pagsunod. Ha? So kapang pangunutan ka. Ha? Ayat tigin na pangungunutan ka na sa Quran aguso Sunnah. Kenapa si fulan, kenapa si giraw, kenapa si giraw manay Quran agu Sunnah. Tayyib. Ikadua na ikhlas. Bukan sa puso ay mana niya na maka-ikhlas ka. Ha? Maka-ikhlas ka. Malumpiyo sa puso ka. Ha? Nagina ni pembetuan sa ayam-ayaman yan na tanda pure akidah. Bismillah. Kata sasabat ko mga dalil, ayamanan niya nagganap na pagsunod sa Quran at Sunnah. Ayamanan niya na ayam pure akidah na kaya paganero na so kakapating nga si Quran at Sunnah na katiya paganero. Ito na ibitaro Allah subhanahu wa ta'ala. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Sabi ni Allah sa marangal na Quran, ito ang aklat, Quran, walang alinlangan. Dito ay matatagpuan ang patnubay para sa mga natatakot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nakikita niya? Sukun sa Quran na sa kaniyang kun
Iaya mana niya na turuan kung mamataw amat itu maalakad sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Upur ka pagari ko maalak sa iko Allah subhanahu wa ta'ala na pangungunutan ka sa iko Quran akat tawag Allah subhanahu wa ta'ala. Next po. Isa pinadalil sa Quran pinarong Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر إلى آخر الآية. Sabi ni Allah sa marangal na Quran, o kayong mga naniniwala, o isusiran mo ito, miyang maratyaya, sumunod kayo sa Allah, sumunod sa sugo, pangungunutan ka matigyan ko Allah, nagusikusuguan yan, nakasuguan yan, la hawla wa la quwwata illa billah. At sa mga nangungunong kabilang sa inyo, sa mga dato, mga leader, na pangungunutan kanuiran, ang ipantag na mo sa Quran, makaayon sa Quran ang sunnah. Kau pamakulit o natigil na tipuga sa landong, natigil sa papangunutan ko, meron na wajib. Nanglan na sumakaayon sa Quran ago sunnah. Allahu Akbar. At kung kayo ay hindi magkasundo, o pamatigil kung di ka na susuruta, di ka na pagayon-ayon, di ka na kaisa-isa, kau manisa na anak tindihan natibu Allah subhanahu wa ta'ala taruddu ila Allah wa rasul. Tibu Allah subhanahu wa ta'ala kakaputuan niyo ko yung maanan niya napakaasal, kakaputuan niyo si ko yung maanan niya na kinabamat itu ayamana ditanu dipanindigan askanian sa Quran ago susunyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha? Kung tunay nga na kayo ay naniniwala sa Allah at sa huling pag-upamatig yung upyuto ng mga ratiyasip ko Allah, naging nanisipatiw. Hindi na di pagayunan-ayunan, di pag-isa-isaan, di susurutaan, na petukan sa Quran ago sa sunnah. Ayaw pa kayo balatan yan, sumbaya ko siya pa sino. Kenapa ang kuya? Ganun ka lang. Para kiwaya. Matan. Ana telo katawa mama kangan di kakibra. Ana telo katawa mama alangon sira na di iran sa sabutan ipmetuan sa alpante. Egyptian word na Arabic na ang ibig sabihin sa tasiha ay fil. Elefante. Ha? Alpante. Nabasupante ang sulut? No. Okay. Saan nakakasamutan yun? Tay, tatlo sila kataw. Na di iran sa sabutan, di iran mainangka, di iran may laip ngatuan sa alpante. Tayo. At nasa katawa alim, ay ngatuan sa alim na sumasabot sa giyang kutwa shay. Sumasabot sa giyang kutwa shay. At nasa katawa alim, asa kaniya nasasabutan niyan, miyailay niyan, kiyakapatan niyan, ay pembetuan sa alpante, ilipante. Oh, sasabutan niyan. Tayo. Inubay niyan, nagyang kaya talong. Inubay niya nagyang kaya talong. Natigil. Mga pagari ko, nakatatuan sa alpante. Natigil na naman lang. Ang imentong bunoy naman. Managagyan na pembetuan sa alpante. Yun na ilipante. Oh, imentong bunoy naman. Ato na ako sa ilipante. Nabubukor, pero arakan mo, umani sana pilsan na ka. Umani sana pilsan. Napinilsan sila na alam mo, hindi lang kailay. So, di sila ba ano naman? Tayo. Inuwit pakira, lagi ang kaya, may akala na ilipante, na punggagay sa sila ng sumong.
Mugay sa sila ng sumo. Ha? Tayyib, si Pagunay, iya ko ba ko inipante, pasasap nga na mata niyan, nasiiskan niyan, niya tago si utangilan niyan. Napagkapaan niyan din. Na di nang kilay, oh, kapaan niyan din. Di niya ipagista niya, igmuray siya. Siyabot. Matawa na kanigmutuan sa alupante. Ayat tingin na alupante na malaap lang yun na. Gitu niya ka pa iyan. Ito, robito man ang swelo mo yan. Iya tingin nigmutuan sa alupante. Iya, lalabsap lang yun na. Siyabot. Okay. Iya ko bayro man si Kadua. So, kopya ko bayro. Nasiskan niya man niya tampar si kopyan yan. Na di niya din pangapaan. Masya Allah, siya budak nagmutuan sa ilipante. Ayat tingin na nagmutuan sa ilipante na suminto. Yan lala suminto. Yan lala suminto. Dia tingin ni alipante. Oh, dia tingin ni alipante. Dia manay katlong, dia kau mayroon. Kung dia pa kau niya, nasista niya, may tago ko ikugiyan. Ano yung pangapaan? Ano mo tayo? Natigyan na, Masya Allah, yung sari ang patin yan yung Buddha, payong pas. Yung sari ang patin, payong, kaya nga tutuna sila. Kaya tutuna sila. Ikapatiran sa alim, tigo alim, anto na at tigyan ni mutuan sa alpante na hindi pula na. Ayaw bisa mutuan sa alpante na pilanggo na amalak. Tigman niya kanya, di ka man na rin pangungaw. Kaya tingin na alapante na mala asuminto. Tigman niya kanya mata nga makapsusundukatan. Ano man niya ako na mala palang din na mala asuminto. Ipayong pas. Naumani sana wala ruminiga dadin kamata ini supairan na kaya pelanggan na suminto payong pas. Manisan ako ano. Nadiran ng kanduga ko matao. Ano na gusto mo sa alapante? Sa kano at talo ka tao, nakakalama ka no. Kagito'y pito man ano inuriyo. Naisa ka no, kumatao, nangkatayaw kumatuan sa alipante. Ini pikilero na, nalang tanong sa rin ribat kamala area. Nagigets yung senaryo, sasabutin niyo. Sa masang taniman to, umani sa natigin na biro, binaning, maitong, na inilay sa Quran na makutibis. Sasabutin niyo sa senaryo. Ay mano, tumahuri po Allah, al-ijtihad fil ilm, idha khalafa an-nass fala yu'tabar bid-dalil. Qala Sheikh Salih Al-Fawzan, Imam Sheikh Salih Al-Fawzan, al-ijtihad surat tigin so panaman o ilmu o apya ang tawa a manusia na igila at tigyan na di makaayon ko Quran abu sunnah na di kapakay a pagusaran adalila. Yako to. Yito'y kinanglan na sagutin tayo. Piyan tunad ni kapasang ka. Panamarkaw na sukat teruo ka na upama di makaayon sa Quran na gusunan na di ka pakay apagkuwaan dalil. Ka-Quran tanwago sunnah. Nakinanglan na sagutan ni Mauripun Allah subhanahu wa ta'ala. Siya buto to? Na siya buto yung alpante? Nyakili ka nuro? Matano ba? Sibira? Sige na. Dia, tiga ko daw yung mailan, anak ko kasundang na elipante ya. Ay di kong daw na vaksin yan, na di na masunda sa lid. Okay, next ko. Okay. Pangalawa mga kapatid sa pananampalataya, isa pang dalil. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, inni qad taraktu fikum shay'aini lan tadillu ba'dahuma. Kitabullahi wa sunnati. Pitaro Nabi sallallahu alaihi wasallam nasabot-sabot na ini baga bakar kamu sudu asyai. Awatigin o kapataniya sa ipanggulalan niyo sa di ka norong paniyo na di ka din madidag. Naskan niya sa kitab Allah na gususunod Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ino tanuman na pagkadadag kay pilitan sa giyang kaya Quran ang sunnah. Kina ni ka pagkadadag tanong mga ripon Allah subhanahu wa ta'ala.
Ha? Kinahanglan na ditaron beliau. Baik, next book. Isa pang hadis ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Fa'alaykum bi sunnati wa sunnatu khulafa'ur rasyidin al-mahdiyyin." Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sad natigin sa mga pugintaw kanu sa matoy. Ayaman niya nagyan kay masa taniman ko. Apa Korea masa. Kudiru ne dikaturo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah sunsu Nabi bitero, nagana bitero yan. Kemasaan niyo so piti barangan di pesusurutaan, di pegisaisaan. Kemasaan niyo nagani piyon sama sa taniman to. Nya karaniman subangkit. Nya karaniman subangkit. Ha? Nah kemasaan niyo tigo Nabi so di madang di pesusurutaan, di pegisaisaan. Na ayat pitero Nabi na alaikum bi sunnati. Kapati niyo susunna akan. Nagususunna o ayaw mga niya nagbigan akan sa authority o ayaw mga niya naggalabag yan as sunna. Kasi lang sumanga khulafa'ur rasyidin al-mahdiyyin. Ha? Upama betantang masyarakat na sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam na ditanong kededa. Ha? Ditanong kededa mawari pun Allah. Nakaiman to na miya kalubud mamambal sa hadis man. Miya kalubud mamambal sa hadis. Nakinanglan na kanalang kadaan pagari ukuran na hadis ang tawa kadi. Kami kalubud pero na hadisun sahih. Ibus kapya mambalan ako. Nakinanglan na sabot to ni mawari pun Allah. Miya karan na subang kita. Kinanglan na paganad tanwini. Next. Baik, benar kapagsunod sa Quran at Sunnah, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu ummati qarni, thumma alladhina yalunahum. Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ayat tigyan na pinakamapi at tigyan a umma. Naswatigyan so umma akan. Ha? Ayaw maana nila may pagpadairan sa mga sahabat. Ha? Bari biur, kung ipagpuda ka sa mga sahabat, na ito na panipupawalaatan mo. Ha? Kung ipagpuda ka sa sahabat, ang mga tanggap ko na bilang sahabat kapan? Allahu Akbar. Ha? Abang yan naging sa hadis, ang suka mananib na kaputay Nabi sallallahu alaihi wasallam ang bumubura o ay pagisalas ka na ng mga sahaba, ya Rasulullah, nato na ipuraw ka. Natigin na ipuraw ka, natigin na sa mga sahaba agad. Tigin na alas namin ashabik. Ubadiyan bis kami sahaba ka. Yung Nabi sallallahu alaihi wasallam na uway, skano sa mga sahaba agad. Ugi na ayat tigin na diyan nituroon ang mga sahaba agad. Nasirang sa mga tawa, dakoiran may pagilaya, dakoiran din manag, dakoiran din na mailay ugayid na kakapataniran na gudiran di inggulalan sayamanin niya ng mga sunnakan. Allahu Akbar wa Allah. Ha? La hawla wa la quwata illa billah. Next book. Ikadua, ayamanan yan na tanda sa piyus aqidah asabut ka. Ang pag-iwan ng bid'ah, so kibagakan ko bid'ah. Ano na bid'ah na mga binagong katuruan, pimbago ang mga ilmu, pimbago ang mga sabut, ini suldiran sa Islam. Lagi na niplutuan sa bid'ah. Sa Islam na walang batayan o basihan mula sa Quran, ada niliyan sa Quran, ago sa Sunnah. Nakinanglan na sabutan rin. Naman mawari po Allah subhanahu wa ta'ala. Pamakinintan. Yang kaya bid'a na igira at mudan ka sa meaning at gira ka pimbago agalabak gawain na dingkong buka sa susimba aginanip matuan sa bid'a basta apimbago asimba ada dalil sa Quran agus sunnah na bid'a ang yakaraya at na mga tao akong girawa mga bisibaran ada dalil yan. Na ino nga mga gusto din hulan gala baka ada nila na anto na kaidatul amma fundamentals of Islam anto na kukuman si kuagama ay kataro na al aslu fil ibadat
al-hadr wat-tawqif wal-mana' ayat tigian apakah asal ulang simba sa dunia na lamun din haram isasapar di kepakaian gelebekan inunta na adna dalil sa Quran agus sunnah lagi tuwi kaya pakayo ng gelebekan tamu simba wal aslu fil adat ayat mana tingin apakah asal o may pitibarangan agalebek akenabaskan yan simba na lamun papakain ku agama inunta na adun adalil sa Quran agus sunnah agiyaina ini sapa nagina dikasih mo ada mirain mga saparan ada dalil ako ini sapa ate mielen yan nagkino to alaw na simba na basta dalil yan na kinanglan mas mapya tara lubi na ibagak ha nagina ni kinanglan na sabot tanong maori po Allah. Next po gisabad ko mga dalil yan hadis pun si Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitu wa kullu bid'atin dalalah. Nabi sallallahu alaihi wasallam ayaw mana nina pangungunutin yung susunnah pangungutin yung susunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam nag-uubah ka ng galabak pamambaan sa galabak asimba ada sa ikukuran ang sunnah pangungunutan kung simba ang sunnah amang kayo sa Quran ang sunnah naubah ka ng pamambaan sa galabak asimba ada sa Quran ang sa sunnah gina ni pinasil din tanaron ang kayo to kakiyatangkaan sa kita no din susunod ng Nabi sallallahu alaihi wasallam kiyatangkaan mga oripin Allah okay at ang lahat ng bid'a ay kaligawan kasulangon o betuan sa bid'a bimbagwa simba aipsunod ko Islam na langon din na pagpakadadag mga oripin Allah isa pang dalil mga oripin Allah Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu wa iyyakum muhdatsatil umur fa inna syarral umuri muhdatsatuha wa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa inna kulla dalalatin finnar. Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat tingin na pinakamarata agalbak na so pimbagu-bagu ay ini pangumana galbak kasimba sa ito Islam nagina ni pinakamarata simba agwat tingin sulangon o pimbagu agalbak kasimba ini sulit ku agama Islam ada dalil sa Quran at Sunnah na langon din na pagpakadedeg na sulangon o pagpakadedeg na ayat Korea nung nasumara ka Allah subhanahu wa ta'ala nakinanglan nasabot namin ni Mauri po Allah subhanahu wa ta'ala. Next po mabilisan po an Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minin man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fahuwa rad Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam saat natigian sa mambaal o dinang galbak sa galbak ayam maanan niya na da sa ikwaga Islam da sa Quran abu sunnah na ayam maanan niya na maapadskan yan sa ikumagal baka diterimaan Allah subhanahu wa ta'ala. Next book Ummul Mu'minin din sa ibang riwayat man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad sadin sa galbak adaming galbaka ay mananda sa Quran agus sunnah fahuwa rad na ipilibad ito galbak diterima na galbak kinanglan na ipambagak mga uripan Allah taral biya ki pagariko na ay maanan yan na may bagak mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala. Next sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Sabi ni Allah sa marangal na Quran ang araw na ito iman tuwat tigil na gawi kung kinibubaan sa giyang kanan na ayat na ayamanan na tiyaro tupakan na kanong suwadoma tayo taroon suwallah
Niya taruto ka din suwaga mao. Ino nga po gumani. Ino nga po gumani. Di na kailangan imapi pamikiran kakuwaga nga kataruto ka din suwaga ma. Di din kailangan mamambal ka. Quran, Sunnah, di ka na kimalidat ka gaya. Kaupama, kung di tarutong suwaga ma, napiakang bukid ka sa Allah. Mas ka na nimitiro. Tiaro to pa kang nakalunong suwaga ma. Ha? Palar ka mo. Nagwayaman na nila swat tigil sa mga libo akan sir kanuna, tiaro to pa pa na tiguwa ko. Ha? Waraditu lakumul Islam adina na ayaman na napiya yagami sir kanuna aya agama. Aya buwa agama, galbak at tarimaan nakan. Sir kanuna mga organ ng Allah subhanahu wa ta'ala na siya maananian na Islam. Makaayon si Quran at sa Sunnah. Next po. Tayo. Bakit puro kayo bid'ah? Diba may mga ganyang mindset ng tao? Bid'ah kayo ng bid'ah, hindi na kayo nakatulong. No, mali kapatid. Mali. Maling gawa, maling sabihin mo na bakit puro kayo bid'ah. Kapatid, isang way ng pagpapahiwatig at pag-uutos ng mabuti ay ang pagbabawal ng masama. Tandaan mo yan. Kung hindi ka magbabawal, hindi ka nakapagpahiwatig. Tandaan mo yan, kapatid, sa pananampalatayang Islam. Ha? Okay, next po. Tingnan nyo ano ang bid'ah? Ha? Dadaanan lang natin ito, kasi dito yung pinakakuan. Literal na kahulugan, bugatan, sa wikang Arabic ay ang isang bagay na inimbento lamang na tulad ng anumang nauna dito. Piyamang bualan, Quran, Sunnah, piyamang bualan, kamapya ko ni pamikiran na gumapyaw ni niyat. Masya Allah. Tayo. Next ba po? Doon tayo sa mga pinakabatan. Kasi sinamaris ko na yung bid'ah eh. Type next po. Ilang minuto na lang tayo. Isa pa po. Type, ayan yung sinabi ko kanina, kaidatul amma. Sinamaris ko po kasi hindi magkakasya yung time eh. Type. أن الأصل في العبادات الحظر أو التوقير والأصل في العادات الإباحة. Ay tingin na pakasal lang musimba sa dunya na lang mundin haram. Isa sapa tararbi ibaga inuntawaan na dalil ka sa Quran ako Sunnah. Nasulangon man o galabak akan na ba simba lagi pa mo kultura tribal na basta ka na ba simba na langunan ang papakain inunta na ad na dalil sa Quran ako Sunnah. Next po. Sige pa po, isa pa. Yung mga importante lang. Sige pa. Okay. Ilan sa mga bid'ah na naganap sa umma natin ngayon? Ilan? Ya dakbakal naliwi pinili ako na masyhur sama sa taniman to. Mana masyhur na mana na lumalangkap sama sa taniman to. Paganay ang pagdiriwang ng kaarawan ni Propeta Muhammad at iba pang kaarawan. So kasilib rin sa mana na pagtuan sa birthday. Ang pagdiriwang ng gabi ng Al-Isra wal Mi'raj. So kasilib rin san dib na napatangin si Kuwaduna. Tadaadon dalil yan maulit ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pagdiriwang ng gabi ng kalagitnaan ng araw ng buwan ng Sha'ban, diba? At namagataranan, higila kaya lokal ng Sha'ban. Nakinaglan, nasabot tanunan maulit ni Allah. Ang pagdiriwang ng araw ng Pasko, may nagpasko sa inyo? Kung hindi kayo nagpasko, hindi kayo nagba-birthday. Tama? Kasi ang Pasko, birthday ni Jesus Christ. So, hindi ka nagpasko, hindi ka rin nag-birthday. Alhamdulillah. Kay so sabaad, na basta miya Arabic na miya halalon. Kaso birthday na, piyo kasi rin na naipagpostiran. Eid Milad. Nao. Kaya miya Arabic na miya halal. Ha? No, miya katas na sen na sen. Ang tabarruk sa mga lugar, makasaysay mga po, ayaman na tabarruk na So isa asay na pagkuha kang sa baraka, lagi sa masatani mato, lagi sa kawin. So gagatubo na paniyo nga di pa matudong taman sa kukisi. Katubong diyan ko sa posto niyan, panabarakaw. Dito ka ba? Pagpakasulad ko na to sa kapanakuto.
Ha? Dito ka ba kay mga oripin mo Allah subhanahu wa ta'ala? Ang paghingi ng baraka sa isang bagay, yan ang tinatawag na tabarruk at hindi ipinahihintulong sa Islam. Ito, baraka, hindi baraka. Hindi pwede yung mga oripin. Lagi ka hubsing sa barahala. Next, ang pagdiriwang ng bagong taon. O, may nag-New Year ba dito? Wala. Kung hindi ka nag-New Year, di wala ding amon jadid, inarabit mo lang. Diba? Kasi bawal ang New Year eh. Gawain pang relihiyon ng mga kaibayo nating mga Kristiyano ang New Year. Gawain nila yan. Ngayon, mag-aamon jadid ka, inarabit mo lang. Walang basagan ng trip. Yung ba ang gusto mo? La hawla wala quwwata illa billah. Mahabang talakayin, pagpili ng buwan ng Rajab, pagsasagawa ng umrah at iba pang natatanging pagsamba, ang pagsasambit ng intention sa salah. Ang pagsasambit, ibig sabihin na, pasimbayan ka na di ka hindi manaroan. Pasimbayan ako, pagkarakaat, luhur, niyat, wallah, Allah, Allah. So niya, nagnabinagtaro ka. Puso. Siyabot. So niya, paupama ko so niyat, na langon di taroon na, di ka gumanak taro. Pagmutuda ko. Tinag ako. Nagtako sa, maginumas ako. Pasuniyat, naknaba, dila. Puso. Bismillah. Sana ba mapauta ka nun? Ikatlo, naswayamanan niya na naganap at ang lahat ng napapalubra. Kapti nga sa Islam na ginanipira, okay na. Next po. Sige pa. Sige pa po. Yan, ikapat, at tamagin sa lima, pagsisikap tungo sa pagkakaisa, ay pure akida na kanabakong bukaw pa rin. Kaaya isa niya na kapag isa-isa. Ha? Kapag isa-isa. Tayo, agukapatan sa benar. Next po, sige lang po. Ayan, ikalima, pagsasabuhay ng sunna at pangihikayat paglalaganap ng kanyang ayamanan na isa pure akida na ipagpamayandigyan sa sunno Nabi sallallahu alaihi wasallam na ipasyaparian sa kebutuhan tanong sa bid'ah. Next po, last na, sige pa. Sige pa. Ayan. Yan pang iwanan ko sa iyo. Himba ka kakarga ng atero. Panginin kong kuwangga asya butiyo. Hanapin kung ano ang tama, hindi kung sino ang tama. Ubang ka pangilubaa o antawa ay korek. Ay ang pangilubaa pangaduga na suanto na ay benar. Kaupangin na o ay pangilubaan ka na antawa ay korek na pangiluba ka sa idol ka. Siya kin idol ka. Ayaw mo kumakin din. Nabasta pero si bulan ano? No. Siya ko. Kaya di ka di mamimili sa tao. Na kaya kuwan ka na Quran o Sunnah na santang ko isa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Itu sabab jazakumullahu khairan jazaa ala husni istima'ikum minni bilaya ko ni ubang niya sobra sa ito rasakan bala sang kanunan wallah sama dakula mapia syukran lakum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.